Taon-taon kung magkaroon ng travel break si Rhea mula Novaliches. Isa lagi sa mga binibisita niya ang probinsya ng Pangasinan. Kabilang dito ang pagsaglit niya sa Minor Basilica of Our Lady of Manawag. Pumunta lang kami dito para magsimba, of course. Yung talagang pakay namin kasi madalas kaming, yung talagang pumunta dito para magpasalamat at saka after that yun, sa outing. Sa simbahan din namin naabutan sina Joffrey mula Nueva Ecija. Hilig rin nila ang mamasyal. From Nueva Ecija pa kasi kami. So, yun, dinadalaw po namin. Pero gaano man kaganda ang travel itinerary, hindi raw maiwasan ang situation. Kaya naman, bilang turista, non-negotiable raw kung ituring ang pagkakaroon ng malinis na palikuran. Idagdag pa ang mapagpapahingahan from long traveling hours. Yung ang importante talaga malinis kasi hindi mo rin maiiwasan na kailangan mo rin mag-CR kahit papano. Special po kasi kami, galing pa kaming Baguio. Tapos na. Medyo malayo lang yung restroom. Ang mga pangangailangan ng turista, isa sa mga tinututukan ng Administrasyong Marcos Jr. sa pagtatayo ng mga tourist rest area, lalo na sa mga tourist destination. Kahapon, February 5, binuksan na sa publiko ang kauna-unahang tourist rest area sa probinsya ng Pangasinan. Congratulations! Pinangunahan niya mismo ni Department of Tourism Secretary Cristina Frasco. Yung tourist rest area na po ito ay magbibigay ng pagkakataon sa ating mga turista na pumunta sa Pangasinan, stay a little bit longer, and to come back again and again. For they understand that we care for their welfare and we care for our tourists. Which is in line with the commitment of the province of Pangasinan and our governor to ensure that tourism here in the province of Pangasinan would not just be a one-time thing or a one-event thing, but something that multiple generations can attend to and enjoy and appreciate. Ang tourist rest area, solar-powered at nagsisilbi ding information center. May cafe na maaaring makapag-relax at makapag-charge ang mga turista. Mayroon ding lactating room, shower area at comfort room. Habang nagpapahinga, mayroon ding pasilip sa mga maaaring pasyalan sa probinsya. Speaking of pasalubong, bida rin sa pasilidad ang Pangasinan's Best. Ang mga ito raw ang susi at rason to love Pangasinan. We would like them to stay more in Manawag. We would like them to stay more in Pangasinan. That is why we did this redevelopment program for the capital complex. As you can see, we are now building the 11-story provincial capital plaza, which will house both provincial and national agencies. Parang one-stop shop na po. This facility is both a responsibility and a privilege. Isa po itong panibagong hakbang para mas mapabuti ang serbisyo sa mga turista at para mismo sa probinsya ng Pangasinan. Maganda yung CR nila. Marami naman. Halos lahat naman kasi talagang ready nila para sa turista talaga. Ang tourist rest area bukas sa publiko mula alas 8 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi. Jose Robert Inventor, RNG News, Pangasinan.